Okay. So, for example, ako muna ha. Ako muna. Sige. May butang sa tanan. Ako dahil si Gunmikuan ka ha. Siya, ganahan ko kanang mas muuswag pa sa kinabuhi. So, ako signature move like this. Hey! Inana, something like that. Okay na? Kaya ba ka, bisa kunsa like, hey! Bisa kunsa yung hang signature move. Okay? Yeah. Hey! Dayon, Pink Cathy. Okay na? Okay, sige. So, ako na rin ikuha na ang bula. Sige, pasapasa. Pasunod. Stop! Ikaw. Lance. Hi everyone, morning. So I'm Nani Kaduga and I want to be on bridge na. So my signature move is hi. Team Patty. Okay, thank you, Lance. Okay, go. Stop! Awa pa nito basa? Sige, go. Ikaw. Okay, so mga kamusta po? Dito kami sa prize presentation. Hi everyone, I'm Junrei Argawanon. My dream is to travel around the world. Diba? Maagang yakta. Then, signature mo. Hashtag Team Cathy. Okay, go. Ipasa ang bula. Stop! Ang pwede, sige, ikaw tignan. Sige, ma'am. Hala, ganahan po, ano ito? Nagpipit! So, hi, my name is Erica Tampos. Gusto ko mag-reach. Oh, no. Team Cathy. Palo ito pasa sa bula, ma'am. Okay, ma'am. Good morning, everyone. I'm Teresita Dobbs. I want to be a successful businesswoman. Okay, thank you, ma'am. Sige, palo ito pasa sa bula. Okay, stop! Okay, ikaw lang na. Hello, my bunta. I'm Marlene Pilayo, and I just want to be to have a financial freedom. Team Cathy. Okay. Sige, balik pasa sa bula, ma'am. Okay, stop! Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Sige, basta number wala. Ganahan pag ito mo pa ila-ila. Napa? Tama. Okay, nari ko paligya diri mo. Nako paligya diri lami dugas. Ha? Kahit
Huh? Yeah, check there. Hello, Sir Mother TV. Good morning. Hello. So, Sir Margin, Okay, sige. minot Ayos ako, na ano, ba na? business presentation Okay, sa ha? Uprise. Nakatawa na kamay, no? Mas may man ang makatawa sa taginagmay ba? No, pampawa sa mga wrinkles nato, no? So, yeah. Okay. So actually, naana ato ang mga other team, no? From the Muslim group, ato mga igsoon from the Muslim. Okay. Praise. Okay, kasi mga new advice, ang mga new ari karon dali. Hi, ma'am. Okay, hello. Welcome here sa Team Cassie, no? Welcome to the family. Okay? So, if this family good, gibuild gidri ang relationship, na adri ang gamas atong tigbabaw, no? Ang relasyon sa matag usa, not just only ang income, no? Ang kwarta, no? But also na-gyud ang cooperation and coordination sa matag usa. Okay? So, acknowledge the presence of our brothers and sisters na from sa ato mga Muslims na sige ato sa ipahimutang ato ang tagsa-tagsa ang mga kaugalingon. Wow, nice na, sir. Gamitan na siya, sir. Every day, mga 2 hours, at least 2 hours nga play ni mo. Good morning everyone. O sige, Karon kay- ang seats kay para Gainit pa ko sa kung kuan ron, atong caravan na to yesterday. Pangaran, sir, natara diri sa Sutukil. Okay. Okay, so I know, no, kitang tanan is, naagitay mga tagsa-tagsa ang mga pangandol. Even bata, no, bisan pa o kung sa kagamay, unsa pila lang edad, naagit na siya pangandol. No, naagit na siya ganahan na maabot. Bisan pa o, even, no, nga, naabot na ta sa pangidaron nga, idala na yun, no, naagapon tayo pangandol, digit yapon stop. No? Imagine lang gani ang isa ka bata ng eskwela o kinder. No, 2 years in kinder. Ano paghuman sa iyang kinder, eskwela na po siya o 6 years sa elementary. Then, stop pa siya sa elementary years? Wala gyapon. So, eskwela na po siya for 6 years na po karon sa secondary, di ba? So, nanay 4 years sa junior high school, 2 years na po sa senior high school. Pag after sa senior high school, mihonong ba? Wala. No? So, nipadayon o pag-eskwela. No? Dahil in college, ang uban po since, kung ano ta, kito 12 curriculum, no? Sa ang uban, wala muhuno o pag-eskwela, ang uban po na narbaho. Okay? Then, pag-abot sa college, ningunong pag-abot siya pag after 4 years ka graduate, huwag yapon, nangita o trabaho. Then, even gani, nanay trabaho, still, kuwang yapon. No? Kasi naka-feel, ana, murag something, murag na-ay missing or still, murag na-ay yapon, murag na-ay yapon kay wants or eagerness na, lagi pong galit kayo, murag dream na kailangan ni mong abutol. Na ba? Ako na, okay, murag ako na gini ay. Sorry, murag ako na-dream sa akin. Okay. Dili aksidente mo, nga naabot na karon diri. No, dili aksidente nga, natay mga kaila nga naabot diri. That is because we have the same goals in life. No, and that goal is to achieve our dream. No, kay sama-sama ang training natin ng gabi iba. Actually, it started with a vision. No? Nag-start lang as imuhang paandoy. No? And because of that vision, no, ipalit ka. No? Kalagaling, ganaan mo kabuton ang isa kabutang, pero because you want that thing to maabot nimo, no, to have it, so nipadayon yapon ka, no, step up ka, no? And in order for that things to happen, you need an action. Kailangan na to aksyonan.
And that is why we are gathered here. No? Because we want to make a change. Kasi kailangan din ng change. Makumula sa mga. Okay. Kitang tanan no, we want to make change. Not just only to ourselves, hindi lang para sa itong kaugalingon, but also towards other people. No? Mas pinot pa din ng makahatag ka o tabang sa uban. No? Not just only sa ato ang kaugalingon. Kay selfish na lang po kayo, puro na lang po at kita. No? It's good nga naapog tayo matabang, no? Sa ubang tao. And that is why we are gathered here, because we have the same vision and mission also to help other people. No? At isa na isa ato ang family. No? So, munang naabot sa karon diri. Okay? So, di na natin dugay-dugayin pa. I am requesting everyone to stand. Let us acknowledge our Father in Heaven, and Muslim, you can pwede rin ninyo ikuha na kung sa inyong mga tradition sa inyong religion. Okay? We are not here discriminating against one another. Okay? We are here accepting kung sa man ang nasa people. Okay? Because we are a family. And I request Mr. Gawani to lead the prayer, and everyone, please stand. Let us put ourselves in the presence of God, as we say in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, we praise you and adore you. You are the King of Kings. We humbly ask for forgiveness of our sins. Lord, as we gather here today for our business and meditation, send us your Holy Spirit to be our guide and give us the wisdom to understand every topic that we are going to discuss. Bless the speakers to inspire others, but through them we can enlighten our minds and open our hearts to reveal new openings and areas of expansion and development. May our business grow and flourish, creating new opportunities and progressions to all those involved. May the Spirit be prayed in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Take your seats. Okay, so before time we go with our company profile, so let us hear some testimonies, no, sa ilang journey diri sa Uprise. Okay? And to start with, I call on Ma'am Mariam. Testimony. Your journey here in Uprise. Nakalitan siya. Okay. Okay, let us give her a round of applause, please. Okay, kakakalapit sa mga. Kaya din ito po Good morning Lord sa akong tanan. Assalamualaikum sa akong mga kauban din mga Muslim. Ako di ay ni-join ko sa Uprise 1 week ago. Share ni Kawan. 1 week ago, to be exact, na ang nag-una sa ako akong anak din. Hindi siya first trip mo ang aking anak, then lagi invite na mo nalipin sa Tutukil. Then lagi invite siya, then ako, negative ka to sa networking mo. Wala di ko na-join ang nag-adversing, so nag-invite na ako. Online naman may ato mag-storya niya na naka-join ko pero di ko na-subscribe ko. Actually, nakasabot ko unsay ko ang sa networking. Usually negative dayon ang atong reaction, no? Pero diri sa Uprise na naablihan ang atong mind. Atong mindset about networking. Dili dahil siya bati mo kay nanuhan. Diri sa Uprise, hindot kay ang atong product, rice, which is very essential need natong tanan. Isa ba dili mo kaon diri bugas ato isang kamot. Sa tanan nato, tanan kita mo kaon og bugas. So, number 1 kaayo nga kanang ma-attract yun ang business partner nato nga mo join. Which is, ang bugas is very necessary siya. Number 1 basic need sa mga tao.
So, dali sa uprise, akong anak, invite ko. Ay siya may nag-unanak ko. In less than a week, nag-earn siya. So, before siya nag-earn, na-invite din ko niya, maisaya na kaasa ko na. Which is number one na po na Philippine. So, flex pa na siya sa una. So, naami business din ang nagamay before. So, sa time nag-orient minimum copy, negative pa yung ako na na-sign ba na feedback about sa company. Number one, nakapit na po ang iyaman. Four-way income. It's very, very good siya. Nice kayo, no? And then, after nag-join ang akong anak, nakay midweek meeting dire, every Wednesday, nag-join ko. Ano siya makuyog to? Huwag ko yung mga ko member, ikaw lang ato dito. Parang hindi na siya mga rin ng mga ako. Kuyog siya, pero ang mama, no? After ato na meeting, napunan pa dyan ang akong positive na guides na akong na-learn about the business, about the people around inside the business. Katong mga atong nagaling mga business partner. So diha dayon after sa meeting, i-decide ko na magkuha ko account. No? Ako na sa so kung ka na, dapat na-inspire kang tanan no, go lang yung laban para sa business. Mag-share ka, share, and invite. No? Maura ka na ito mahimo. So, maura ka na ako mag-share sa pagkakaroon. Good morning, everyone. Okay. Share lang din puno. No? So, that is in the Bible sa Bible na ayaw taguri ang kahayan. No? So, you have to share the good news also. No? Unsa man ganang ato ang sigara nindot ang journey nga kadian ato sa uprise ato gina-share sa uban. No? So, ato tawag sa Donna kay ato i-acknowledge no ato ang top 8 earner. No? Atong pakpakan. Yes, sa Cebu. Kaya, whole Cebu, she is the top 8 earner. Okay? So, ato ang i-welcome or atong tawag si Ate Donna ani sa atubangan. Okay, Ate Don? Ganda nga, Joseph the Power. Joseph the Power. Power doon na. I am Donna Marites de Alexan Arabis. So I am 18 years old, still a student, and in this journey po kay kanang sa tinuod lang, kanang dili gid mi anak ka kanang like food. So as ako nga anak kanang ikaw anak dala ka matabang sa imong parents. So kanang pag way back COVID kanang kita man jud tanan kanang nangita og kanang lingaw. So kanang ako pod kay wa man tay klase, so ay kanang na inganyo gani ko nga mamaligya kay akong mama kay namay mga resellers niya kanang mamaligya og bisag mga ukay-ukay, mga short, pero kanang dagdag income lang ba kanang pala naalang tayo mga kod gani. So ako mawawon jud ko, di gid ko kabaw mo maligya, di ko kabaw mo post nga maligya ko. Kaya ginamla lang gid nga ni saway ko live. Ako nga mawawon na live ko, niya kuyog na mo paligagaw, anak ko. Sa mo tani ko baligya, nga di ko ta kabaw mo baligya. Sige magchika lang to, baligya lang gud. Antod nahalinan mi niya. Indot man dai sa kanang feeling nga kanang maka-earn gani ka niya, maka-earn ka niya. Kanang na kay customer niya, magbalik-balik pag palit sa imo, inana ba? So, kanang hangtod karon Dili, full pack na dari sa front. recently nagyod kay na-stop na ko kanang pamaligya kay di ba klase na niya. Kanang di na kay ko kanang kabaligya kay I am a volunteer in our church. So kanang
outreach ko ani kanang activity magsangyaw mi bisag asa so kanang wala na ko time mo naligya so pag Odette kanang kita man jud tanan mo nga nakabalo nga naglisod jud ako so nahanglan og bugas tubig so ako po dati kanang pag after sa Odette nakakita dahil kong post nga bumas ka ng be a distributor of rice ito nga landutan eh kay bugas ba nga ako mauwawan gyapon ko mga ligya pero bugas man kinsa may di mo palit og bugas so chat ko na ako isa ni kanang usaon pag distributor kay kaamo apod sa simbahan manghatag mig bugas kay naman yung mga sponsor from kanang nasa mga brothers and sisters namo sa gawas kanang ganahan mo tabang diri sa atoa so ako pod nga kanang ganahan maka-earn man ako nga hala gani bugas na ni ari lang palit akong papa nako so kanang ganahan ko nga ma-earn lang ko bisag gamay kanang Yes sir, good business ni sir. Ari ta diri sa Tukil sir sa Dakit. ate ko kanang Maminaw ta diri. ari sa Sotokil. Nara sa kuan 12,000. Nya, kanang ako na siya, bukok, ingan din ko nila, go for the 4 plots. Hindi ko, asa mo kurita utso, na kanang, kung ano eh, 48,000. Hindi ko, ako ko trabaho. Yung ano, di ko sa mama, ba't ka nang uli? Mga ganahan, di ko mo-join, pero ako ko 48,000. Kaya na naman si Tita Kat, maximize your, kanang, be open-minded lang yun, kanang kung unsay kanang tudlo sa imuha kung unsay i-explain kay wa sa kabalo sa dagan sa business so kung siya mas kabalo mas better nga mas na siya nahibaw-an so maminaw na lang gid ta so ako pud nga kanang gi-explainan ko na why maximum year account muto kay ni na kanang kuan ko sa una ko ni pagkanang ko ano ko yung kapital pag abot na ako sa balay explain din ko kung mama niya wa siya kanang negative ba dyan atong mga kanangkuan bisag i-stress ni mga inana digit na ba ang uban nga kanang mo accept gani niya kanang negative nga mga thoughts so ako nga nag-explain ko nga dapat tayo wala na tayo chance ani kaya di man way na siya nga ko di ko maminaw kapuyag paminaw oy paspas kay kang storya sige na mo oy mo uban na lang ko niya mo to kay ano dadon ti ka ugma ha paminaw ikaw paminaw dito gidabi to ka dili ka mo ari nya mo to kay ni ari siya nya mo to kay na go na dayon ko pag Saturday katong orientation dito nata mga apps dito so si mama po siya laganan pag mo appeal mo to pag meet ko ni appeal ko siya so iko nga da inyong bitaw ko nga nindot mo to naman libya ng migbugas libya ng migbugas karon nalipay din ko kay Sir Barjon, baligyan natin mo Sir Barjon. isunod akong ate nga mo to kay kanang mga negative mo kasi sila ni ano mo nandito na dahil kay bisag explain ang gid mo pag kanang business na adji ka na hinay-hinay lang gid sila kanang Shout out, Dream Gaming. 12,000 ba sir, na kay 23 sacks na rice. Nice iyahang kwan sir, as a student earnings. nalipay ko nga naka-earn ko Kini siya sir, 18 years old pa na siya. 1 week ka na siyang so paano ko makuha akong check pero I am happy and kanang blessed kanang thank you kay Tita Kat for guiding me and kanang Joy tani Sir Barjon, invite ka Wednesday po kon. Kanang na-shock bitaw ko nga top 8 earner ko nya first week pa na ako 18 years Kitsa old may pa. dili mo shock ana nga first week ni mo niya top 8 na ka nya kanang Oyalip Jello sir, Oyalip. nalipay ko kay saktan ko kita ka Oyalip Jello. so kita mag-google dito na kanang diligent impossible ang tanan basta naa lang din ang family ang ato ang pagtuo sa ato God kita kanang lain-lain yung pagtuo pero kanang mutuo lang kita sa ato ang kanang makagagahon no kay mo provide lagi na siya tanan so Oyalip. salamat ka pagpamina sa akong Oyalip journey. Jello. Thank you. Matingog pa kung takip.
Streets of 8. Okay, so, tinag yun no, maminaw lang kita sa tuwang mentor, no? As what Donna said, no? She just only lesson, no? Naminaw siya sa tambag sa tuwang mentor. Then, ang tuwang mentor, nasa liyo, no? At ang business partner si Ma'am Cathy. So, very hands-on at kapakpakan si Ma'am Cathy. No, More sila na di siya, ba, no, dili lang kay 12,000, sir. Ate Donna, dili lang Dapat kay Ma'am membership Maria, na kay dili lang kay Ma'am product na Emma, pati sa kutsatan sa tuyo. 23. Cathy, kitang tanan, no, tsatan kita rin ng Cathy. No, iwan on one, jikara niya. So, very hands-on kaayo sa business. No, and then, iya juga ang tugluan mo, para lagi mahimutang ka sa imong kinabuhi bitaw, para lagi mahimutang ka sa itong business, no? Makakunta, no? Kay, wala siya nagtanaw para lang siya kaugalingon. Kay, formula kung ako naon, nunid na siya mo apil aning ano man, sana siya gusto. No, more na siya. No, because naa siya heart to help others, no, that is why, ningkuan din siya ani, focus siya ani. Because not just only looking at herself, but also to others also. No, kanindot ana ka naatay mentors ngayon, ana ang vision. Kapaka na ito si Ma'am Cathy. No, very committed tayo sa trabaho. Wala ito and then, mentor training. gradually, Kaya. yeah, every week, no, every Wednesday, magkuha niya na siya midweek meeting sa mua. Ate. No? Kada gani dapat ang relasyon Shout sa out. matag isa, ang banding Nay nangutan. no? So, asa man taana, no? Asa taana na rin sa price okay, pakpakan na to again. Congratulations, one again, no? Ang membro ta sa Uprise Any inquiries you may no? So, DM direct message Suplas, no, my Suplas. brother. Not just only Donna, And pati we can ako, help you. pati ang tanang members, Suplas. Di ba, Sir Ma'am Warjon, Em? arita diri sir. Yes, okay. Yes. Nako ba tayo testimony? Sunod na pinang lang testimony. No, kay? Gusto lang ko sa Emma. Yes, so, kami na po, sige, pabinaw na to ang testimony ni Ma'am Ems. Okay? About yung journey sa ilang uprise. No, kay magkilak-kilak na po yung taan. Sa una, si Donna, Ate Donna, nag-ate na ko ano nga, nag-chat ko, pwede ako mag-ate. So, Ate Donna, no, nagkilak-kilak sa gato pag midweek o last Saturday. Kung nagtsabo-tsabo, gid niya ato, nagbahala mo kaya mi joy. O diba? So, Ma'am Emma po, karon mag-NMK po tas siya kung sa niyang story diri. At ito pakpakan si Ma'am Emma, nila tas siyang testimony sa uprise. Ma'am Ems, hindi na naman ako chat later. Ano di ay yung mga client? Hi everyone, good morning. Morning. Pero pure kubanan ko ha. Ilagay ko na tao. And actually, I'm a clean housewife. Sabi ko na. So, we worked on this on Surprise last June. Last June, nag-start ko on online selling. Online seller ko. Kay, isa ko good. Isa may clean housewife din. Isa-isa ka mo. Ay, apil hindi. Actually, akong bana is OFW. Ako sa OFW for 20 years in Dubai. So, what may swerte dito, kung ano na dito, yung mas makasimig na diri. So, sa dito po, naging mga mabot dahil mga financial problem, dahil na mga gastuan, sa OFW na ang mga emergencies pa, may expenses. So, ito po mas naging problema. Kanang ito is kung ba na sanang wala ko'y sanang wala ko natabang financially. Kaya ako sa ako iba. Then, magsige na lang balik-balik. So, na ako sa the time na nanang ko job, wala na may
tungod anang financial problem na ako. So, sila ko kundi sa online seller, pero ang online seller ba ano, isa yung mga online seller diri. So, nag-online seller tanong kay gamay lagi ka may patong, nag-deliver pata, tapos napay nagbunan ko ito nga, tapos napay mo, alam mo, ipakansi. Okay, kasi kita nga sa daghan niya, pila na ipatong nato 50, 100. Kainin pa sa ako, adlaw. So, di na. So, sa nung school, sa ko yung apakan, alahas ko, nag-cellphone, gamit sa balay. So, actually, sa kate, sa ko yung mga kanilang mga stock. So, ito ko mag-collection diri. So, ang katuwa na, one time, nag-kuha siya na discuss niya o kung aspect sa sinubuhat ako. Di ba kung kanya nag-introduce yung nakakuhaan ang price? Yung price di ay na-introduce ako is August last year. Pag-start pa lang dun sa price. Ang price started July last year. So, wala pa 1 year. So, ang nakakuha yung time na pag-join ako dito sa Orticians, maining yun. Close-minded. Wagi ko na-convince kay when it comes to networking, close-minded ko. Never give ko ni-join. Isang-usap. Daghan yung klase networking na introduce ako kay never ko ni-quadro. Ni-grab. Kaya lagi networking, ang number 1 at sa utok, oy, scam ni. Diba? Ganyan dahil kay daghan kay mga bad feedback. So, wala yung networking. Pero si kurang na kuan, mutuwa mo ka na everything happens for a reason. May gatong time, mga ano dyan nga, ako part na that time, pag introduce niya, pag kuan discuss niya sa kuha sa kanang a price. Tayo ni kayo na 12,000 ako ang kwarta, 12,000 ka pin sa akong pitaka. So, why duha-duha no? Nag-trust ko sa yabang, believe ko nga, sa posting, hindi na makita yung posting ba siya, may kitang burner nila sa ako. Impulsive ko, siya may burner. So, siyempre na ako idea sa price, wala ko nagbubuha. That's part, i-join ko sa price, 12,000 natin no. Moto that time, nag-join ako. So, before mag-join, pag-bago ko dito, ako price na tao ko, kaya ako ko na tumaga. Siyempre, nag-consider ko, so pakaligyan ako, pautang pa ng one price. Matulungan ako ng gusto na kay wala sa mga workout after audit, which is end of audit first week sa January. Dito na ako di-workout na ako. May iba mo, nagsira ko posting. Kaya ako mga apika, pamilya ko, nagsisira ako. Ako i-open sa i-share na ako sila ako. Conference. Kaya ko na-open. Kaya gagawin ko lang reply. Sila na mga chat. Kaya ko na ako, alam ko mag-isipag ako. Every posting na yung ako ng price. So sa minute, diba ako sa isa ko. Ang first paper din ako is citizen na yung maling Swiss Army. Siya mo ina-interested sa posting. That time nalabasan niya ni Mrs. Afsa ko ang interested siya. Gusto niya may dawan about a price. So that time, sinugati ako dito sa plan. Siyempre ko pinaitin. Gusto niya, hindi ko lang kaila ha. Moto that time ako dito sa skilo siya ha. So following day, gari ko na ako. Visit ako meeting. So nagtapos no. Nag-ingon yung kung aso kurang that's perfect timing di pa guys. Ganun siya yun. Ganun ang kaila. On the spot sa pag-human ikukan na sa kulat ko yung Spanish Army, US military diya. Kaya dagang kayo ma-question. Grabe, as in. Magulo ko as in rest diya. Question ako sa press. Pero nag-iwan siya. Na-convince mo. On the spot ni join sa 3 flats. Gusto maka-miss kayo? First na ko may birth, 3 flats. Power! So dito na ako nakuhaan yun na post lang yun. Everyday post. Everyday posting po. May kapait ka ako, may luya-luya. So kato na, ang tuloy-tuloy na. And believe me, in just
Si Don in a week, pero ako in a month, nataperners ako. Lakay, okay ba? Tumoyan na ko na, mas discard, mas tisos, pag yun ko na. Mahala na bumalik ka niya. Okay, okay, ang tawag niya nung stabilis man yun. So, makita niyo na biglang na, kuhan, bitang ang price na active yun. Scam. Kaya mo kayo nilagay na scam. So, karoon natin kung ika na karoon almost January. So, mag 2 months na po. Pero gano'n natin ako ilagay at mag-active. Kasi yan, unipost ako ha. Guys, usap ko sa everyday dito sa kuha. Kaya murag, say, magbayuya pa. Nakikagawan. Hindi na balikan na patay na yan sa application sa ako. Nakibakaan na niya. Tapos, Juniper. Naularang ko. Sukaw to. Kuhaan kita sa kuha. Kahit yung kabilas mo. Paano ko ang tipong? Wait ko kay ko. Nakasalamat yung kunin na na siya. Always mag-guide. Hindi nila sa kuha. Sa tanan yung member. Mga downline pa. Ikaw na niya. Nakuman sa kuha nito. Join ta sa pagdiligid mo. Pasagdan. Kanan yun mo. I-push kita niya yun. Kamisan siya. Na-turn na siya karong ko. Tanan yun, gusto niya makita tanan yun. Kaya sa dalili lang for earnings, kita tanan po makuhan. Tatapang ko ta sa ubang tao na yun, ang inakulan. So, karoon, salamat yun pa, nangyari mo eh. Nag-anak yung ikadakan. Nag-anak tapos ang mamahan ko rin siya. Majuhin mo mag-anak mo kita talagang kita kayo mo kuhan na rin sa Bugo. Sa North, Ihol North, dahil na sa Bugo. Yes, yes, Katulad sa kuno, katulad tiwas na ko siya naman. No? Okay. Yeah, so, wala si Mag-Emma. Ako po like seller po ko. Yeah. Aside from being a teacher, nag-like po ko. Okay. Actually, magod na ako yung mga kanaging, I'm listening to a financial advisor ba? No, like, you should not just focus on one income because kana yung isa ka income kung may gamitin nimo sa imuhang expenses sa balay, di ba? Sa tubig, sa kuryente, sa pagkaon. So, kusay pa gani pagkuwang. Tinuod, or ako rin naka-relate ani. No? So, dapat yung mga like obligation, kinaamay mga London. No? Loan dito, loan doon. Okay? So, dati mo, usay magkuwang yun. No? So, that is why I find other ways, no? Na napo ko lang income. So, nag-online selling set ko, no? Napo ko lang networking, no? So, that many to mention. So, just because ganahan ko og kanaging naay savings, no? In times of emergency natay makuha. No kay usay gyud kini ato ang source of income, usay gyud makuwangan, usay gyud kani makapangutang pata para ipuno sa mga emergency. No? Then kana pong ganahan ka nga naay paliton, no? Usay gyud ka kapalit kay kuwang man. No, mas unahon man nato ato ang kanang mga necessities nato, di ba? So that is why pagkadungog gitayo nato ani sa press invite ko ni Ma'am Angelica, batchmate ako sa high school, naminaw sa kwato. And then ganahan ko kay tinuod yun. Walay tao or bisan kinsa akong kasugat mukaon jud bugas. Mukaon jud kanon. No? So pag-abot pa lagi pagkuha gid ako sa product ani pag-abot pa lagi dito, nakalipog ako sa kwato. No? O sa ana sila. No, as lami gid siya atong product, no? So, sila bulgi lang ato ang bugas. No? Dili gid siya ingon nga dili mo di no matando di dali na siya. No? So, ano siya? Yeah, so to start with, no, kay para time topic na, no? To discuss the company profile, no? Atong tawag balik si Ma'am Emma, no, to share the profile of the company. So let's give her a round of applause, please, para to share with us, no, the unsa dahil si Uprise. Hi, good morning again. B, change pa hair ka lang. Parang sapsap na ako rin.
By the way, so actually, ang price is a multi-level company ka ko, tapos ay multi-level. So, networking. So, lang. So actually, ang price started last July 18, 2021. So last year. So actually, wala pa si 1 year. So imagine ha, ang company started July. So bali 9 months pa, no? 9 months. So, di ba kung pila naka-branches in 9 months? Ang uban nimo na, ang price ba is na ng siguro mga is na year close. Pero, di ba kung pila naka-branches ron ang price? Ang main branch niya is Mandawi, which is ako na ibabaw na, ibabaw. Tansya. Ang office, mga head office. So, 9 branch. Then, ang second branch is na sa Mabolon, sa The Gurney. So, actually, dito may gabi, inuwi, kaya pinuman, abot ko din eh. 12:30. Sinasitong dati, 3, alas 3. No, alas 3 sila na ulit. So, nikot bigay mo makati ng mga training. So, dito may sa Mabolo branch. Dati may training with the Grand Appliance Uksa. Na-meet, first time ever. Ako, it's my first time ever na-meet ako. Na-meet na ako mga ganyan sila ng mga tagiya. Yung mga bata pa, yung mga 20s. Then, so lang mga Pilipinas sila. Then, ang company, aside sa Mabolo, natabugo, bago na ta nag-open bugo, which is 2 weeks pa, no? O, 2 weeks pa ang bugo. Nasad sa Bohol. O, opening pa, mag-opening nasad sa Bacolod, Toledo. sa Lapu-Lapu, sa Toledo, sa Talisay. Later. Oh, so po sa car. So, di ba, imagine, in the span of less than a week, less than a year, dala na kay branches. So, makita na ito ba ang para sa company na nag-expand na siya. Wala siya nag-wagpika ng mga sa Lapu-Lapu na nag-business. So, soon, sila sa Lapu-Lapu. Kita ko niya mga kaila sa Lapu-Lapu, invite na nato para kita mo yung mauna dito. So, ang price is, ang price is about great quality. So, parehas ng mga library, mas kuhan pag yun ang atong price. Okay, katulad pa ito sa market, tag 340 lang yan sa market yun sa mga mall price. So, 340. So, ang ato, kung member na ka, is palit na ito is 200. So, 25 pesos. Ang SRP natin, nato is 250. So, 250. So, 260 na. Kulamin yun siya. Kaya ako na join ko sa price ko. Mga ina akong bigamit. Mga ilamit ko kati. Mga nagigamit din. Oo, sila si Ma'am Kat sa Sotukil. Mga sa niligamit na rice. Kaya bisag, masakto lang, kibaw lang yung sa teknika ng pagluto. Bisag pagkaugman. Bisag ako, ikuanan ako, rice cooker, painita na. Inito na ako sa rice cooker. Hindi siyang mabasa. Hindi siyang malata. Hindi siyang mapandos. Oh, luto ni mo kang buntag sa ugma sa auto. Mo na ang teknik. Natuan, mas kibaw lang mo luto sa auto. So ganito siya low in fat. Okay kayo nito mga kuhan sa mga high sugar. Oh. Kay low in fat, kuhan sa more protein. Then ang jasmine rice, actually ang nakapack ni siya atong rice is from Vietnam. Dito ko na siya gipacking. So, dito kayo ang packing niya. Dili din mo nga. Rice. Actually, sinasa ko maglako. Ako na nung sakyan ng gaming rice. Muli akong kuhan. Sinasa ko magdahan. Sinasa ko lang. Di mo tutman. Sumuli atong jasmine rice ha. Nag-five sa'yo. Di ba kung anong gina niya ni packing? Kaya di sama sa mga ivory di ha. Mga dumi ang kita. Mga tag 5 kilos. Kaya na nila ko na isang packing doon. Di mo natibangon niya. Less than 50 kilos. Kaya pa ninyo magpalit. Kaya iba na na. Oo. Kung na ina ni mas beta niya natin. Bibili na
Kalendaryo. Oh, kalendaryo ra gyud no. Kunya, ano yung nakuha ninyo sa price? Hindi lang guys. Nagtaon ka lang na rice. Napo ni siya rebates. Makuha ka every purchase ni mo. Sales purchase na amoy. Sa amoy commission. So, isa mo join mo ani nga dili mo kuan na ay mawala ko mo kuan ani ana. In a year, bakwala yun yung ibalitor yung investment. Kinaamay ka ng rebates. Naapoy group selling. Group sales commission. So, pero mas kita yun nga mag-inquire. Kita na kita yung mga inquiries, direct referral. Kaya ang earnings na to, for me is earnings man. So, one is direct ka na mag-share ka. So, once mapasunin mo invites, na kay ma-earn. O, pili ma-earn mo in every head. 1,000. So, ano ka muna ka ng 1,000 sa kundi? Minansiling galing asa mo pa makita ano mga 1 uy, kakaginan sa 1,000. Ano ko sa kita? Ito ay share. Share natin sa itong okay, may kuha kita. Kita push lang yun. Never give up. Ito lang yung i-share sa ito ang mga amiga, mga kailag eh. Siguro sa 100, siguro ang imutuwa sa ito. Kita naman yun ang gustong kuhan opportunity. Di lang extra. Earn huge income yun. Eh actually karon, imagine na in the span of less than naman na ko. Actually I have 4 accounts. Focus sa akong anak. Kaya ako sa akong anak actually savings na niya. Karon nabawi lang yun. Thanks God. Kuhan pa na pinansaras ako. Kaya na-incas. Kaya every ni mo platinum ng kay 23 bucks. Kaya mo 23 bucks, ibalikan ni mo. So almost 6,000. Kanya na kay. Kuhan man, nakabild down naman sa 2 group. So nabawi-bawi yun. Then kaning kuhan, once mag-invite ka, so invite ka, ang DR na yung refer is 1,000. Then napag yung kay kuhan na talang pairing ni mo, pairing points. So once platinum invite, we really ka na-recommend, once mo join mo direct yung platinum, diligin mo lower sa package. Hey, gamay naman yung ma-earn. So ito yung guys, gusto mo yan ito, diba? Gusto mo dakog yung income. Dili naman extra. Diba? Kita na, wito ang mission ako gusto. So, once na itong mga invites niya, excited kita, maayod, parang musulod na kita. Idagwan kay, parang bago pa kayo ni Kuan, ni Boom ang price. Mas ay, yung mauna ta, masulod na itong Kuan, itong slot na to. Mapuma na ta. Kaya bisag, karoon mo, dudwa ko mo. Kaya bisag kayo ni ka, paano kung sa'yo kami ka, nag-posting ka sa price. Wala, nauna na mo. Ibis, inyo na itong opportunity ta nga, inyo na kung ma-member ni mo siya. So, kanin ko, nakaiduha ka, direct referral, niya mag-pairing, so na nakay 1,500. So, pag-pairing mo, nakay-direct referral ng 1,000, din napakay-pairing mo 1,700. So, i-pairing is 2,500. So, once maka-console pairing, di ba pairing? May pairing so I guess check. O, so karon, sige na kung paano guys, libre na akong bugas sa dabuan, o di, gising happy anak. Diba? Nalinggot tayo ang price. So karon nag-started pa siya, wala pa siya 1 year, so mas maayo din mauna ta. Di ta magpadugay-dugay. Kaya sa'yo na ko na doon ka sa upos niya, dahil nanayin mo chance na nanaka sa taas. So, mauna siguro ba? Okay, thank you. Go ahead. Okay, thank you. Mapakpaka natin si Mag-Alma. No? Sakto din yan gingon, no? Kung ate mo, apil mo lang ganit ka, dapat apil na lang karon. No? Ayaw pag nakilangay king ano man. Dapat uban na ganahan mo apil. No, we are so blessed na nakata karon diri. Ngayon, isa sa mga gingon sa to apply mo, when attended training, no? Kung nagplano mo ganit ay ka mo apil next week, why not now? Nganong karon man? Ang anong dili man karon na yun? Okay, ano mo gudi siya ay kining naa dili nga mga members, dili ni sila muhunong o pag-invite. What if ang imong kaila pud niya? So maunan ka, di ba? O ari ni siya. Ito po
ni siya sa kuha. Okay, ako, na-appeal dili last time, nung nakaila ko. Ang yung prospect, number one nga prospect is ako. Kaya kay wala pa man siya ni-appeal, so wala siya ka-invite sa kuha. Kaya kini si Ma'am Angelique, kabatchmate ako sa high school, naka-appeal naman siya, no? Nag-scroll na rin siya sa Facebook, kaya nakita niya ako ang han. So why not invite me ko, no? So pag-invite niya sa kuha, kini po na akong dunggan, basta business opportunity dahil, butang ka, ginayon ni. So, ni-appeal ko din. Bigyan ito, kung ma-appeal na lang kakaro, next week, sunod adlaw, sunod buwan, why not now? Kaya basta yung maunahan ka, may tinuod yun, nga naman, naunahan ni Ma'am Jimilin, si Ma'am Angelique. So siya mo ay naka-invite na ako, siya mo ay naka-earn ko. So handa na siya, no? So kung ganahan ka, ma-earn tayo, no? Honestly ako, pagsugod na ako, no? Pag-record ako diri, nikuha na yun ko sa platinum. No, nikuha na yun ko. Nagani kay, siguro ka sa God's plan, no, nga natin ko ato'y charot, no, sa ibig gamay, no? So, kanang, sinagkat, ara na yun, apin na. Kanang, wala mo ko'y cash ato, no, naara ko, naara sa, charot, naara sa cellphone ako kwarta. So, mo din, tugyatan ni Ma'am Kat yung bank account, then ako lagi transfer sa iya ha. Di pa connect na ito. Para transfer na yun. So, mula yun ko, then after a week na, mga 1 week, 1 week. Nabuhin ako ang 1 plot. No? Kaya, nahali ng bugas, at nagako ko yung mga invites. No? May isuot ko mga platinum code. So, nabuhin tayo na ako ang 1 plot in just 1 week. No? So, ano na siya, iranin siya. Kaya, kung mahunong ka, budget kay income. No? Kung hindi mo i-share ang opportunity, di po ka makatabang, kapag kay income. Diba? So, ano na siya? So, tinabangay ta diri as a team. No? Kay, for example, si Ma'am Kat, mas over na siya, kanang iyang mga tao nga ma-recruit, iyang po nag-ipangbutang sa iyang downline. No? Kay, we are here as a team man. No? Magtinabangay man ta diri. And then, for example, kanang naaboy client, no? Di mo ganahan na out or wala, di pa mo ka-explain sa inyong client. Pwede na siya kayo inyong na mag-meet na sa Sotokil. No? Kay nara si Ma'am Kat. No? Basta ato lang i-schedule ka Ma'am Kat na mo ni Ma'am ang date, ang time na mo ari diri. No? Si Ma'am Kat, willing na siya kayo na stanan. I-give up na kaya na yung time gani, wala halos na naa sa members. No? So, ingon-anak hands-on ang ato ang mentor. No? Yeah, so, one time na gani, dito siya sa Midilin, paggawa sa Midilin, at na po siya sa Santrem. No? In a day. No? In 1 day. So, ingon-anak siya ka-hands-on. No? So, dito siya, daghan of kitaan, no? Daghan of ways ng kitaan. No? So, so, daghan kayo earning yun ang no? So, si Ma'am Emma, ilang pong 3 plans po ito, nakuha na ninyo, no? Ang yung 3 plans po nga account worth of 36,000, nakuha na po niya ang iyang puhunan, yung kapital. And, pila to ka months, Ma'am Em? 2 months, no? Ang imuhang kapital, nakuha niya in 2 months, no? Ang kapital nga 36,000, 1 month. Okay? Less than a month. Okay? So, yun ana siya ka-power diri. No? As long as malihok lang ka. No? Dili mo makuha ang imong kapital, dili mo mawawin kung sige lang kag-lingkod-lingkod sa inyo ha. Diba? So, dapat ma-appoint action. No? So, yun ana na siya kay, di ba na tumabot ang ato ang dreams ko? Maglingkod na ta. No? Di ba ta si Juan Tamad no nga? Magnangalang sa bayabas. Dapat na-agyoy action. No? Magpaabot na mahog ang grasya. Wakit din grasya ang nahog. Grasya hinuon. No? So dapat na-agyoy action. And, excited mo para makaibaw kung sa ways of earning. Isa excited din rin? Ako naghapon? Okay! Okay. So, excited? Okay, very good. So, karon, no, natin good news na mo share sa
ways of earning, no? Unsa ni pamaagi nga makakwarta ta sa uprise? Unsa ni pamaagi nga makatabang ta sa laintaw? Okay? So, to share with us, no, the ways of earning, atong tawon ang ato ang one of our active mentor here sa Team Cathy. Very committed and very dedicated sa business, no? Super ka-dedicated sa business. Iya ganing time sa iyang family, halos mawagpag na lang kay para naadili sa members, no? So, yun ani siya ka-dedicated. So, let us welcome Ma'am Cathy Pelayo to share with us the ways of earning. Good morning daw no, mga business. Excited na mo, nindot ilang mga testimonies mo. Actually, ang company, we do have orientations weekly, so that happen every Saturday. So, right now, nasa nag-orient dito lang sa Carmela, dito sa La Paz. But sa ako ang group, ako as ang ako ang gusto nga ang share sa ilang story yun, kanang bubuhan nun, or nanagidili ba kay visible enough no nga, dito no, tinuol yun, kay kailang ang kuhanin niya. Diba mas powerful, like, si Ami is from San Remigio. Then, tinuod yun siya, ang iyang income in less than a month, na ulit yun iyang 36K. So, siguro na naminaw nga, dako, di ay puhunan. Di kulbaan mo? Gamay na kay puhunan. The fastest return of investment, dali kay siya mabalik. Okay, so, ako, okay, share na ko why I joined Uprise. Actually, wala pa naabot sa Bugo, wala pa yung members last year. I was invited na before. Pero ka na lagi yung hesitant, magsige kong lihay, may ano man, daghan di kong networking na apilan. So, pag dahil akong larga kong Manila, ang ingnan pa ko ni Ma'am Charmaine, sa kung nag-invite na ako, i-meet na, di na ito yes na yung business partner pag sinisi ba. O i-meet pag yun kay, kanang, before ko mo larga, kay gusto lagi nilang kuhaon ko kay, tuhandol sa Bugo, kay ang couple ng gold sa Sir April sa Ma'am Charmaine, they're not into networking, gusto lang networking. So ako, sige Jung, lihay ko, dili ko kahapit kay mabian ko sa flight. Nakapaniit sila nga nana ko, invite na saan. So kanabitaw, nakasuway, kinsay na adiri nga naabot lang dili tungod kay naikob. Eh, isang kamot. Diba? So, naiunan na bitaw nga, ni-attend ka tungod kay wala kay choice, naipit ka, naikob lang yun ka. So, mauna yung nagtabo sa kuha. So, kato siya nga kaikob na ako, para lang ginuhilong sila, nagbit-bit na ko kwarta. Sige, kuhaan ko na lang yun one account pa, pila. So, nag-research na ko, pila yung one account na so, nagdala na yung money for one account. Ang extra money na ko para grocery yun. Kanagsara kay kumusod ng grocery store kay kanang kung ba, mag-musita yung kada semana, ma-out of budget ta. So, kumusod kong grocery siya, pantingog na ba? So, mo to, pag-adto na na ako, nabalo mo ang akong upline. Kanang ang nag-invite sa kuha, wala kay ko kasabot actually. Ang gibuhat sa kuha, nag-circle lang siya. Kini siya kat, maling income. Niya ako, para mahilong lang siya, o sige sir, magpapagusa. Di siya mundang. O siya, ayan circle, labot lagi sa upos. Nakuot ginawa kong kwarta, no? So, right on the spot, I paid 3 accounts. Wa na ko'y pang grocery. Minsan akong bit-bit pag uli, bugas. Hindi mo rin patay, manjukuan. Iwan na yun. Kana, the whole week, magsuwa na lang ito may ginamos. So, padagan ko sa kanya, nihunong ko. Pag-abot na ko, dapat sa may sideko. So, nihunong ko, U-turn ko balik. Yung ko nga, ginuang. Dako kayo kong gibuhian nga kwarta, wa ko kasabot. So, nibalik ko sa akin, ingat ko, sir, siya unsawan ko nga. Ari itong circle, be, ako na lang study. So, mo to, ulit ko dili sa, nangari ko sa restaurant, so, sa pisina, naginukto ko nang sa papel. Wala yun, circle, mag-final pa, uy, na ako akong kwarta, di ba? So from then on, actually, to cut the story short, ni-join ko actually last October. So October, November, December. Niliho ko last week of December. So imagine, pila pa man ta karon, sa pamanta, February pa, di ba? So siguro mga 2 months pa. Pero within a month, ako siya gikwenta kay naaman tay once nga member ta, natay online tracker, so makita na to dito, mapila na to na income tanan.
So ako siyang ikwenta sa 1 month pa lang ako, naka 100 plus ko. Amazing. Tungod dahil sa circle, tungod sa ika-iko. Imagine ha? And then, the worst thing pa yun, katong sila nga business partner, they have business in Bogo, but ilang residents yun, konsolasyon. So, anytime mo ask ko, lahi na ba yan ng kanang personal gid magwan ko kamugani kay tawag na mo one tag, di ba? Kato sila busy food, messenger lagi pinakapoy nag-type taas kaayo. So, ang hitabo actually, nakaingon ko nga, the food business, ang pagkaon, ginindot gid siya nga business. Okay, ano man? Ang restaurant actually, nakita siya. Pero kapoy. Ayaw ka, pagsugod sa restaurant, ako mismo maabot kong kapilo, alas 4 ka doon, naumpra ko. Nga naman, I want to make sure na ang gipalit nga isda, katong presto yun, nga even pag-slice sa isda, ang mag-slice ako pag yun natudluan, kana siya ha, kanang murag ko, ay na nag-apila. Din inihap, inana ko kanang kuan ba? So, katong paghuman sa Typhoon Odette, di ba affected whole Cebu? So, kita Northern Cebu, kay siya affected. So, what I mean is, ang katong naa dito sa city, ni ari diri sa norte. So, swerte ka naa diri ang restaurant along the highway. Then, ang mga gasoline station, di ba nakita ng mga gasolina, tubig, luoy ba? Food, makainong ka lang, medikal, manro, nagtabo na, di ba? So, naa sila diri maglinya. Imagine, dito, ikadlaw pa lang na, naglinya ng mga tao, taas na linya. So, kato sa China time, tell you, muadlaw mi diri sa restaurant, 70 to 80,000 a day. Tungod sa pagkaon. So, makaingon ka nga, lisod, ang mga tao nagkalisod, pero, ang restaurant, nakita mi ato. Even ang water na ko nga, nagnama ko yung machine diri gamay. Siguro ang tubig that time mo, adla ko 20, 30, kusog siya kayo. And then, kato siya nga, pinagod ko kasako nga, bugas ko ang tulog account, di ba? Then, ipalit na lang po ko, order ko, ato ka na, kauyon na ko sa bugas. Nga naman, magluto ko ka na doon sa una, bahaw, yun na. Di alas na, di man malikayan na, di mo sobra kagabi eh. So, sakit ka akong lugihan, ikaw ang tubig, yun sa naman sa inyong kanon, wala, gilan siya, gilabay na. Then may isa man, di natin daot na yun. So, alangan man, di ba? So, pagkaon kagbahaw, daot yung mga negosyo. So, wala na yun. So, bali na po may ivory. Iwan ko na naon sa ivory, pero tinuod yun eh. Magsige ka hilaw, dili ka kuhan ba? Then, maugmaan sa siya, sinigahin na yun ang kanon. So, mo ito nga, since paggamit na ko sa atong rice, which is jasmine rice, lamia rice, maski pag maugmaan, di good siya dali madaot. Kasi nagamit na tinuod? Yes! Diba? Ang tinang atong bugas lami, humot. Plus kasi nag-diet. Dito kayo sila nag-diet. Yun naman, less in fats. Okay. So balik na atong Typhoon Odette. Ang mga tao nangitag-kitaan, nangitag-kaon, even diri, doon na lang grocery diri, doon dito. So makulbaan na kabaloy, kung saan naman lang yun ang panginabuhian ani. No, kami na income, pero doon kami sa silduhan. Then that time, ang isda na abot ng 600 ang kilo. Ang lamas, grabe yun kamahal. So one time na ako'y customer nga ni Ari, di na mo kailahas, ang customer agad siya. Then nakita siya sa rice, nakatana siya, sa akong gidoon. So munang kamo, if you want to grow in the business, if you want to, nalagay mo pag minaot. Ito, smile, dito, entertain you, di ba? So ako siyang gidoon mo to, namutanag yun siya. Ma'am, what is this rice? So mo to siya, ako siyang explainan. Dinaibong sa ako, sige siya dinig kuwag tubig. Gusto sige lagi ka pag tubig. Naali siya yung mini-mart sa libuan. So, nag-business siya. So, niya na siya. Actually, I'm looking for kanang rice business good ba? So, imagine ha, dili may kaila, nilingkod ba siya diya? Explain na ako siya. Layo na kayong 10 minutes ako explanation. Right on the spot, he paid 3 accounts. Nindot? 3 accounts. That is 36,000. Lipay kay siya. Pag ulit niya, dili siya empty-handed. Naman siya bugas. Diba? Makaingon ka ng scam kung business walay produkto. Okay? And then, ang rice pag yun, essential magod siya. Pagkaon mang yun. Diba? Then, dili ka mauwaw. Kinsa may wala nang itag kwarta diri, babe? Pangutan-o na ito, nag-unsa na sila. Nagkinanglan mo kwarta? Ako nagkinanglan kay ko. Kinsa wala? Sila.
Diba? Ang tanan na ginahanglang kwarta. Maski pag pila, di gyud pwede mo depend on one source of income. Maski pag husband and wife nagtrabaho, di gyud kaigo. Kulangon gyud. Nagkamahal. Everyday, sige tagakuot. Sige tagakuot. You're spending a lot. Yung sunod sa mga pila ra. Diba? Kimpang na kayo. Wala na siya na balanse ba? So from then on, nakita na ko nga, nito siya nga business na rice. And I've been into a lot of business. Nisod ko dagang networking. Invest ka kape. Ako kita mo. Ipatanta na akong signage sa kape. Nga naman. I invested 70,000 pesos ang nauli sa ko sa email. Ginahan mo. Tantang na diha. Imagine ha, dako ko gipagawas ang giliton sa kuha gamay ka. But sa rice, pila gipagawas ang umaw? 12,000. Mostly 12,000. The fastest return of investment. Sa imong 12,000 pa lang, naana maka-size meal nga bugas. Balik na. Sumingon ka, okay. Mangkat. Nya, 12,000 mo lang ibayaran. Asang sa 6,000. Hello? Ano sa'yo mo negosyo gisudlan? Bugas. Bugasan business. So, ipangundan na. Ano sa'yo mo negosyo? I have a rice business. Wala, invest kayo, no? Social kayo mo business. You have a rice business. So, ang tawan na, uy, rice business. She must have a plenty of money. Dakhan gini kwarta dagay. Ang negosyo ayo ka bugas. Nga naman. Retailers. Okay, for example, retailers sila sa Bugo. Do you think retailers ang mga nanindalig? Merly. Do you think ang mga half million nila kaigo? Dili. Ano man, truck alone pila. Merly siguro mga 2M. Likid, madautan ka na. Gamay ng 8 Gs. Diba? Ang imo mga staff. Plus, bodega. Kung wala kayo tawa, kay building, magbayad ka bodega. Bodega alone karon siguro 100,000 a month. Magsweldo pa ka. Worst thing, magbayad pa ka sa imuang mayor's permit, business permit, BIR. Bayad ka monthly, kami diri. Bookkeeper na mo, magbayad ka. Masuluyan ka tayo BIR diri, patay ang penalty, di ba? So, ingon ana siya kanindot ang atong business. For only 12,000, big time na ka. Ganahan mo? Ang kibaw ko, yung auto ko, nindot na asa ko, 12,000, mabrinda, gito. Nagpanikad na ka, sir? Nagpanikad na ka? Kadagano na rin, nakan ko, tagko na rin ama. Bitaw ka ng reality ba? Wala na ta, arti-arti. Manuman sila, ginarti daw, kaya ikaon. Kami, mga distributors, bahala, ginamos na may bugas, diba? Atong bugas, lami. Pwede ba sudan? Kanang man na live ana, magsige ta ginarte ang usaw iso. Let's face reality in life ba. Ang panahon karon, grabe na kayo ang need sa money. Like everyday, nagkuot na ta. Sige, pangarte di, okay, bugas. Mutang ka, ultimo bugas. Diba, te? Lisod. With Uprise, nakaingon manggod ko, ganahan ko sa business. Kaya ako manggod, may passion is to compassion. So, nindot manggod na mo earn ka, na naka-help ka. Kaya ba mo ang members dili, malipay kaya. Ako ha, actually, dili ko mutanaw sa pila na to income. Ang ako apply na ako business partner, yung kasi check in mo ron. Iba ko, may ko, kunya na sila. Busy ko na ako sa mga members. Malipay kay ko itanaw sa mga members dili, income na sila. I-check ko, isa ko may one income dili. Itangan ako dito, matapang ka. If I am that selfish, kaya in each account mago, like me, like ako, Kati nga, name, pwede man ka, you can vote 4 accounts. So, nakoy nabutang ang account, like, I can pay for that account para na sa kuha. Pero kung gibutangan ba? Gibutangan pag yun ako mga tao. So, selfish na. Because I wanted to help. Then, di-trust ni mo yung money. Ni work ka, hindi ko mo help ni mo, tinabangay man yun. Ano man, hindi ko mo help ni mo, asa ko business. Putol ako business. 300 Then, ang business man ko is a matter of duplication. So, kung nanay mong heart sa mga members, mga mo help ka, do you think dili na sa mo work for you? Do you think maminaw na nino mo selfish eh, kada o palahi ka ba? Naniguro kag imo dahil imo itong members, invest og dako, nagkamang, sa pa itong kaning mabawi. Pero tayo,
Si Donna is only 18 years old. Okay, wala niya isulti yung check eh. Kanay, ako na lang isulti. Para ma-excited na sila. Si Donna Manggod ka nang nakita na ko niya nga. Ako actually na-touch ko ni Donna. Maminaw gid mo ha, di gyud mo gutomon kay ako wag yung isulti, dili gyud siya baka. Si Donna Manggod, pareha big heart nga. Na-touch ko niya nga. Actually, tita, pwede ka na dili na patungan. Pagkasapot gid niya, the direct referral bonus alone and the matching bonus alone, it's a big income already. Pwede na gid. She just wanted to help. So ganahan kung attitude din ng anak. Nga naman, wala man ka. Mga matay, patanan diri. Dagkat, away tas kwarta. Daghan ang mga baklan sa itong life, mabawi sa ta. Why not? Ngayon, nabili na itong kinabuhi ba? Mabawi ta sa itong family. Then, at least na na, nakatabang bitaw ta. Di ba mas nindot na? Magunsa man ka, daghan iya kwarta, puno imong bulsa, puno imong bangko, wala ka nahimo, wala ka natabangan. Kasi ka-proud ni mo anak. Mas gina lang para lang sa mga anak. Di ba? Pero si Donna, I saw in her na gusto siya magkarang. Then kabalong mo, okay, Muslim community. Di ba na ang kanang discrimination before nga akin Islam, Muslim, inanak. Pero tell you, pag sulod na ko sa Muslim community, they have the biggest hearts. Hindi na ito papakat. Sinal ko. Hindi akong gusto na magpapang na. Gawin mo tapos kabili sa grupo. Okay, tanong. Sorry na. Dinapot ko ang price na nakaiwan ko. This is the right business. Ganun man, this is not a kanang istorya lang dito, mabut-but. Naa ang kwarta sa price. Imagine in a month, 100 plus foreign. I counted all my accounts na akong gipuno-puno. Even my family sa ako naman. Dibalok mo, gahapon ako. Kasi ko puno na puno ko, ako'y kwenta. Pero gahapon, or the other night, nagkwenta ko, I have 15 accounts, ibutang na. Diin ko anang aparta. Wala. Sa ako ng checking, akong ibutang. Ano nagbutang ko? Na yung mga members wala ka move. Gusto ko butangan, tika diri, butangan. Di man tika pwede butangan, sige, imunin, butangan tika account to. Nagsige ko kabutang. Because I wanted to help. So if only lang yun ngayon na sa grupo, kuhaan kita, grow kita. Diba? And then ganalan mo, makahelp mo sa inyong family. Kasi a lot of people katawan ka na abis. Ano naman, everyday, wala ka nagkaon. Ayun, bugal-bugal yung price. Yung family, wala nagkaon. Diba? Dagang nagkaon, pero gusto naman ko ng pride sa tao ba? Anak na kayo na ako, makakaon, I can feed my own family. Pero at may po, nagalipod na asa, ako negosyo sa plan. Share na ka, hindi ka namin na. So manang kita, that's sharing yung good, sharing. Then always be grateful. Dili mo kinahanglan yun mo kung mahal, may tulong. Ma'am, thank you, dili. Just pakita lang yun. Pakita ay kung nagitabangan mo yung member. That is enough for me yun. Okay. Another matter na struggles sa life. Nang ako yung gusto ko sa grupo nga, earn ta ka, you know what? Dili sa pangambog ha. Pagsuot sa itong grupo sa Bugo, daga na itong members nga nikta sa ito ang team alone. So, kinsa may di ganahan mo join sa team. Ganahan mo, kinsa invites dire. Ganahan mo matipon sa mo. Isa, sir, anak yun. Ganahan mo. Kaya balong ulamig mga ungo. Sila nabiyaan na lang ko nila. Naulit may buko alas. Ganito na yung buko. Ako gusto ko yung padagan ko mo. Kasi sa pagkain inabot og milyon akong komisyon niya. Gusto ko din siya. Mapadagan mo. Pulit ako drive. Mura magbinali ko pulit. Nisotor yung Carlo. Pero balik tayo kakapag-drive. Salamat kayo. So, grabe good. And then the owners good no kanang makita nila nimo yung ilang humbleness, mapaobsanon kay mga tao. Ganali we nana. Kanang mapaobsanon nga na ay nakita. Dili ta sa igabot-bot o na nakita, di ba? Nang usay ko ano yung na good. Let's face reality in life kay pag sige nagbuma ipokrita kay tag ipokrito ato problema naglundot wa tay giguwa. Isa walay problema. Isa wala. Tanan. Anak kanindot nato natay problema na tay gibuhat.
laman tayo gipaabot. Ganahan no, like, okay, balikan ako. Si Donna, she invested right away 4 plots. Kaya balo mo sa sulti ni Donna, niya mama, Kat, anong 4 plots? Okay. Nga ang need sa rice, nga ang community, why not? Diba? Because with the 4 plots alone, na kay 92 ka sako nga bugas. Diba? So you already have like 20,000 balik. 20,000 plus, ano ko nang unhan na ang bugas nimo. Now you know what pilay nabalik ka doon na in 1 week? 42,000. And she invested in her account 48,000. In 1 week, 42,000 na balik niya. 96,000 na bilig. Okay. Ma'am Kat, alkansi gahapon. Napamay 6,000 gawin nun. Ano alkansi man? She already had 4 accounts. Ang katong 4 accounts din, nag-anak-anak. Diba? So that is ang nakanindog sa to ka weekly, siniman natin. So counted na siya for 1 week. Na okay, back to zero, kay gichikihan. For the next week, si Donna, nana man to siya 4 accounts. Nisulod pa na yung mama. Nisulod yung ate. Nga pwede kang negative. Pagmilo yung ate, di ba? Negative si Sean, di ba? Kaya ba lang kung na negative, may muna siya ko. Barian lang din naman. I will close it for you. 4 plots. Iyang ate nisod 4 plots. Ang uban na nasa Muslim community nisod 4 plots. Niya believe kay kung ano man. Grabe. Wapa siya ka. Gawas ng chicken. Magsige naman din sila pang-invite. Uy, wala, nanapod na. Actually, she's waiting another 6 plots. Grabe. So imagine ha, ano na, because you are blessed because in your heart is ito compassion. Kana ba itong dili ka magunaw na kay kwarta lang? Daliyo, patilawan ka na, kung mo kwarta, mawala. Agi, mabalik mo. Minsan nakasuhin na nilikupot, ginagko mo kwarta, mawala na, di ba? Pero if you're into compassion, di ka kasabot man, nag-bless ko sa Ginoo. God is always on time. Ano, wala ko, lagi maabot. Lagi opportunities maabot. Ano man? Ang tanan, mag-good. He is in control of everything. Balik. Karo, let's sing, ano na ang kadiri? Let's say, invite mo, ma'am. Amat, yeah. Isa, invite diri. So, di ba, naibong ka, ano na kadiri, ma'am? So usahay man ko amazing ita ka sa buti ka ng pamagi because Ginoo. Pero later on ma-realize mo mao din kus magamit I will be blessed, no? Then I will be blessing for everyone. Ano ra gyud na ang kinabuhi? Di ba? Ibantay ka na problema mo sulbad ra gyud. Kung ano ba magikog na lang. Pero kibalo ka wa gyud problema di masulbad na problema di masulbad. And in Uprise right now, kita rasad ang networking company nga bugas. Kinsay wala, kinsay dili mo kaon o bugas. Kaya ako sa ka-check dole kapayatag. Kinsay dili mo kaon bugas. Wala, even kung ano nag-diet. Limited mais na glitter. Di ba? Kay palo mo, dili na to i-close sa natungkuan kay what if may unang company, okay, we will be releasing mais na food. Diba? Or siguro mangita ta, mas lower pa. Diba? So nindot kaayo kay ang food business good, essential good. Maski unsa ka pobre sa ta, maski pag pandemic, unsa nga negosyo ang may rise up? Only a price. Ako ay minto kanggan ako negosyo diri mo siya ko palit sige 200,000. Ako 200,000 na balik sa kuang. Kuya Joy. One year na akong trabaho. Imagine na balik. She bought a machine ko sa kuha kanggan. Wala. Pero sa Uprise, musugod lang ka 12,000 tungod kay kugihan ka, dili ka arte, manangkad ka, mo share yun ka. Tell you in 1 week, 3 days in 12,000 mabalik. Amazing. So muna pag kabalo mo sa ako nasabtan, akong gi-analyze mo ayo. Okay, first pag appeal na ko sa negosyo, siguro pag introduce ako ginauna kay hard earned money na nato, wabeta na munit ko kwarta ko nay punit ko nang punit ko bahalag mahapunan ko dag mainitan mawanan, mamunit gid ko pero wala ko na. So pag invest mo ingon ko nga okay mabuhi ko ani pero what about sa demand and supply ma-accommodate ba, di ba? Di ba ka mahutdan? Okay. The answer is this.
The company, they are the biggest rice supplier, not just in Cebu, in Central Visayas. So meaning, pasikot-sikot sa rice, so hito na sila. So, kita sa, as members, hindi na kamo quality mayor's permit, BIR, because we are authorized distributor. Even yun yung mga foreigners, ni-trust na nato, ang client ni Ma'am Emma, US military, ako English nahurot. Kung pa kay ko, kinsa na form. At the back sa form, pino kaayo niya, kaya ako dili ko kaklaro na ba, hindi lang mag-English, naman ako yung tiguang. Diba? Si Joy, oh. Dito mo yung tiguang na, ito ko yung ito joke ha. Okay, kabasa mo. Okay na si Mama, minta ko kanino sa okay, maklaro na ninyo. Imagine, I'm earning in 1 month na ko ni 100,000 ko pero I never read this. Di na ko rin ibasa. Ano mo basa pa mo ko rin, earn naman ko. Kaya pino kaayog yun. Sabi ko laro. Kabuhingon ko. Sus karon, imagine, foreigner ang gidahan ni Ma'am Emma. Tagsa-tagsaon bito na niya. Gula, ipapriso, mag-isiguro pa ano. Siya, nanigabasa ka ito. Hindi ko apit kabasa si Ma'am Emma. Kaya military, sakto kayo. US military. Diba ka, nakabaluto ko daghan. Gusto niya si Lord. Sus, kagala ko, natubang na sa bibla ko in town. And then, right on the spot, 3 platinum accounts on that day. Ano rin itabo? On that day, wala nilang kwarta. May ganito na kay kwarta yung kapatay. Sa Diyo, yung kwarta ron. Gusto mo siya taplan sa siya. Gani, following day ko. Gusto man niya akong biyan. Wala Diyo yung kwarta nila. Chikat, kaya mo na dinibalik mo. Lagi, misali, chikat niya sa giniro. Medyo may kailaan eh. Gibuyan yun ang kwarta. Nagdinagan sa yung imas bangko dito. Kita sulog eh. Para lang kita na siya yung memembro. Pagkabuntang na, wala ba, uli ba ito kwarta mo? Patay Diyo eh. Pero si Emma, nisan na siya picture dito na, uy, ang parinero ng asawa, nag-bitmit sa kwarta. And then, pagka the following day na yun, na dito namin, nakatod namin sa bugas. Nangasaan ko nila. Dito namin dito namin, ang yan na po igagaw dito, 3 accounts. Actually, pag ato naman, 5 accounts na nasulog, no? Amazing kayo. Nobody will say no sa business. Ang ato naging effort to share, daghan kayo nag-need sa negosyo. Daghan tabanganan. Even kung dili pa ka nga sa inyong mga strangers, even your own family. Diba? At least man lang matabangan. Daghan gusto mo sa negosyo, pero negosyo na galing na naon. Pero with a price, you can start with only 12,000. Even 2,000, you can start. Kinsa ka na nga, pwede kang start maski 2,000. You can start with only 2,000. Ayaw lang sa 42,000 na. Okay. We have a package. Binahan na mo ito das business. We have a package na kaya every business na may kapital. Diba? Kung wala kapital, delikado na. Windows na dito ay, butang dili. Mabalik mo sa simana, 20,000 na. Ako, amiga dili. Ako, mention. Kung magkatawa na siya dako, siya na to. Sige, may kuyog. Everyday, sige mo kuyog. Long time, kasi ba? Ano kung mention mo? Mention mo lang din ako. Ano sa pagkakasya? Pag-invest na siya sa kapa. Huwagi siya nagsapa. Pagkapakapa lang niya. Akong 100,000 wa. Kada gipautang, paunin mo. Huwagi siya magkasawa. Nagmas. Tingog na siya. And then, so na po siya business rice. Huwagi siya ilong-ilong nagyapon. At mo siya butangan. So na po siya rice business. Nawa na po yung kwarta. Dugay gini siya ni apel. Madlok naman. Nani siya kung ipirmahan din December pa. Nakita mo po. December 2 pa man eh. Karon ni-join siya balik. Platinum. Dugay siya kayo nilugitay. Sige, kuyugan ti ka. Ato tag Toledo. Pag anong Toledo. Pag first client niya, 4 plots. Pagpaka na ito. Diba tindot kayo? Ilan na kanindot ang business karon. In every area karon inilugay ang mga tao. Kisay mo na diya. Actually, ang Toledo magod karon. Open tag Bacolod. Entry point siya sa Bacolod. Tinleyte will be sooner na sad. Buhol na nagkaganahan. Wala.
Kaya tanan mo kaon. So mas asa ta atong negosyo na ah. Diba? So why not start right away? Ganahan mo start? Yes! Kusga? Yes! Okay. So, okay. In every business, there is a capital. So for only diba no mo? Ito yung ginamang palit ang TV for a price. Ganahan na mo, paminawa ko ninyo aniya, kay dili ako ni 110 a month sa circle ni Sir Lip, no, ako yung nasabkan. Yan, gusto mo sa man to, circle, basta mauna to. So ako rin siya sumatan. Ang ako apply in a month, 900,000 siya, magsige siya katawa, maana siya sa mga tagis company. Kaya ba, kasi kasultiin mo, wala bito, wag kayo explain sa ko sa imong circle. Nagkaputan ko nimo. So sa hay ba, wala kayo ni choice sa company, wala ni choice sa produkto, but because of the trust, di ba? Ano na lang ang way that ma-learn na lang yung negosyo, makatawa na lang mo, at least naarag ako ng respeto, di ba? Okay. Nagsugod na akong circle. Sa klaro mo, di ha ako kayo